Today, I will teach you on how to use the Camscanner app. So, para saan nga ba tong Camscanner? Okay, kung maalala nyo noong araw, ang ginagamit natin para mag-scan is yung printer talaga. Tapos, i-connect natin siya sa computer. But, ngayon, with the innovation or the use of technology, mas madali na lang mag-scan. And maraming mga applications na pwedeng gamitin, but ako, ginagamit ko ay Camscanner. So, I will share you on how to use this application. So, tap natin siya. Okay. So, as you can see, marami na akong mga documents na na-scan. So, madalas kasi, mas maganda siyang gamitin kapag meron kang documents na gustong i-scan. Okay. So, una mong gawin is itap mo yung parang camera icon. Yung sa baba, sa right portion. So, tap mo siya, parang magpipicture ka lang. So, picturean mo yung documents na, or yung document na gusto mong picturean. So, say for example, ito. Pwede mo siyang gamitan ng flash, pwede rin hindi. There. And pwede mo i-adjust yung mga borders. So, for example, kung gusto mo hanggang dito lang yung coverage, iangat mo lang siya. Adjust mo lang, ganyan. And, next. Yan. So, ganyan yung kanyang magiging outcome. Now, if you want this to be converted into text or word, dito sa gitna, makikita nyo yung OCR or recognize. Pwede mo yun siyang itap. So, in the process, yan, nare-recognize niya. And if ayaw naman, mamaya, pwede mo siyang i-save na lang kaagad. So, wait natin. Ayan. So, na-convert na siya into text. Pwede mo na siyang i-copy and paste. So, copy mo lang siya. And then, if ever na kailangan mo siyang i-transfer sa Word, pwede naman i-message mo siya sa Messenger or sa email or di kaya sa Google Docs para pagdating sa computer, i-copy and paste mo na lang siya. But if ever na hindi, by the way, kailangan mo siyang isa-isahin din i-check kasi hindi siya sabing perfect talaga na lahat mako-convert niya into text. So, there are some words na hindi niya kayang basahin and then gumagawa siya ng sariling words. So, may mga instances like yung letter S nagiging number 5. Ganon. So far, ito, okay naman. Nakopy niya naman lahat. So, yun. Scroll down natin. So, pwede mo rin i-export. Yan. Export as Word file. Pero kailangan sa premium siya. So, pwede mo siyang i-export as text file na lang. Or copy to clipboard. Or i-share mo siya sa yan. Yung mga accounts na yan kung meron ka. Okay. Anyway, if ever naman na gusto mo siyang i-save as PDF. So, skip natin yan. If ever na gusto mo siyang i-save as PDF, dito na lang po tayo sa save or i-modify. Gusto mong taasan yung brightness, pwede rin. Contrast, yan, pwede rin. And i-save mo na lang siya. Yan. So, ngayon, pwede mo siyang i-share kaagad as PDF. Ganyan. Pwedeng i-remove yung watermark. Yan. And then, pwede natin siyang, wala tayong pambayad kay X natin. Pwede mo siyang i-share sa Drive, sa Gmail, or kung saan man. Pwede rin natin siyang i-compress para
mas mababa yung kanyang file size. So, here, pwede natin siya i-save as PDF, i-share as PDF, or as picture, or as long picture. So, kung halimbawa share as picture natin siya, JPEG, ganyan. So, save mo lang, pwedeng kung saan yung pinagsisave mo ng files, pinagsisharean mo. So, pwedeng sa Google Drive mo, ganun. And, pwede rin save to gallery. And, save to gallery. Ganyan. Or kung PDF naman, pwede rin share as PDF. Yan. Tapos, pwede mo i-diretso sa Google Classroom. Or, pwede mo siyang i-save sa sa phone mo. So, ngayon, kung gusto natin siyang malocate kaagad, i-rename natin siya. Say, for example, Camscanner picture. Camscanner, hindi na lang. Example, scanned docs. Camscanner. Yan. Okay. So, yan na yung file name niya. Yan na siya. So, ngayon, pwede mo na siyang gawin anytime kung mayroon kang kailangang isubmit na documents, especially ngayon na madalas digital na yung platform sa classes or any other mga documentary, any transactions that involves documents, mga ganun. So, pwede na siyang isend gamit yung Camscanner. And, for some of my students naman, para ma-upload nyo siya sa Google Drive. So, follow nyo lang yung sinabi ko kung paano mag-submit sa Google Classroom. So, for example, dito tayo sa yan. And then, dyan sa assignment, mag-resubmit tayo. Ay, nakapag-submit na pala tayo. Wala pa ni bagong attachment. Anyway, if you want to attach file doon sa assignments nyo, add attachment. And then, hanapin mo yung add attachment. Tapos, click mo yung file. And then, hanapin mo yung kakagawa lang natin. So, let's try here at my files. And then, documents. Hanapin natin yung ginawa natin sa Camscanner. Internal storage. Let's find. Recent na lang. Recent files. Sa lesson. Documents. Camscanner. Ay, ba't wala? Sana naka-save. Internal storage. Medyo, guys, medyo trabaho kapag isa-isahin natin hanap. So, ang gawin nyo na lang kapag nasa Camscanner na kayo, tapos gusto nyo isubmit sa Google Classroom yung inyong file, diretso na lang kayo sa Camscanner, and then, click mo yan, and then, save.
i-save, share. And then, makikita mo naman dyan lahat kung, ay, anong napindot ko? Okay. Ayan to. Share. Makikita mo naman dyan yung mga pwedeng pag-share. Diretso ka na lang dyan sa Google Classroom. Yan. Tapos, kasi yung account ko naka-ano siya as teacher eh. So, try natin dito sa Google Classroom Practice. And then, attach to assignment. And then, since wala kasing pinost na assignment yung isa kong account, kaya hindi siya maano. Pero kung merong assignment na nakapost, doon din siya mag-attach. But, kung wala, yan sa new post, yan siya. So, yun po. Thank you.